Hello, mega shout out. Good morning, everyone. Good morning, ma'am. Samahang matibay. Good morning, everyone. God bless you all, guys. Hello, good morning. Nels Life Vlog. Tusok tamsa. Tusok dana. Salamat sisid. Salamat sa tusok. Jeremy Carino. Salamat sa tusok. Umaga kay ganda. Gigulo. Salamat. Tamsak. Halo, mega shout out MD Channel Tamsak Host. Maraming salamat sa Tamsak MD Channel. God bless you guys. Thank you so much. Pasilip-silip lang ako nandito si Amo sa kusina. Magmamarinate ako ng beef. Iwan ko muna kayo guys ha. Salamat. Sige, pasok lang kayo guys. Salamat sa suporta. Hello. Anong nangyari sa boses ko? Pinipigilan ko. Nandito si ma'am sa kusina. Nandito si madam sa kusina. Hindi channel kaya ganyan ang boses ko. Pinipigilan ko kasi. Hindi channel. Hello sa Nels Life Vlog for memory.
Hello, mega shout out Anaska Rahman channel. Good morning, everyone. Thank you sa pagtambay. Tapos na akong magmarinate.
Kumusta? Ako yan ako ni. Hello, hello, mega shout outfit and hope vlog. Good morning everyone. Good morning. Thank you sa suporta nyo, mga lalabs, friends. Thank you, thank you. Dito muna tayo kasi nagcha-charge ako, kaya nandito ako sa kwarto. At saka pinapahanginan ko. Uy! Hello, mega shoutout sis Winnie and Faith family. Bien. Good morning, good morning. Anashka. Jeremy Carino. Wow, I love you host. I love you too. I love you too.
waray-waray, wala pa. Alas 10, alas 7 na kasi ako pumasok. Alas 7 na kasi ako pumasok kay waray-waray kanina kasi ang sarap ng tulog ko. Nagagok. Pag maaga akong makagising, alas 6 ako makapasok sa kanya. Hello, Sisi. Nels Live Vlog for memories. Thank you for coming to my live stream. Thank you sa tuso. Okay, maraming salamat, love.
Hello, mega shout out. Tanala Salom. Ano to nakabasa? Mega shout out. Tanalot Salon Spa. Shout out po. Mega shout out sa iyo. Oh, ito pala yung ano mo. Ito pala yung ano mo, sis. Yung momo mo pala yan. Daghang salamat. Daghang salamat sa thumbs up. Thank you, thank you. Gimuros Freddy Lynn Vlog. Ingat sa lahat. Thank you sa thumbs up. Thank you po sa suporta ka. Nandito lang ako sa ano. Mega shout out sa inyong lahat. Mega shout out mga lala. Bijira ko. Hello, hello Ate Telma. Maraming salamat po sa inyo. EJ. Ingat sa lahat. Sabi ni Sis Gamer G. Gamer's Friendly Vlog. Salamat sa thumbs up. Sana umulan din dito sa Pinas para mabawasan init. Hindi pala dyan hindi pa umulan dyan sa Pinas. Dito naman sa Singapore, laging umuulan. Kaya yan basa na naman yung mga dahon Umulan kasi. Kaninang madaling araw din. Kagabi pa umulan. Namunga na naman yung atis. Ayan, guys. May bagong bunga na naman yung atis, guys. Ito yung ginawa ko, guys. Para ito sa para ito sa dragon fruit na ginawa ko para kumatay dire ang dragon fruit, guys. Yan ang ginawa ko, Tapos ito dito banda dragon fruit dito. Dito banda ang dragon fruit pakakatayin ko. Doon naman banda kalabasa naman diyan, kalabasa. Doon sa dulo naman mayroon ako doon watermelon. Ayan guys, yung pinakita ko na sa inyo yung ginawa ko, yan. Last week. Yan yung dragon fruit ko, buhay na. Hello, mega shout out. Thank you sa 11 viewers ko dyan, mga lalabs, amiga, amigo. Amiga, amigo. Thank you. Isang buwan na lang. Kaya natin to. Push pa more. Hello. Thank you sa 11 billion viewers ko dyan. Maraming salamat po sa inyo. Ayun, yung bola.
Yung kristal. Nandun ang kristal. Ito yung ano ni Ama. Yan ang ano ni Ama. May elepante. Yung papaya. Ang dahon. Dahon lang, hindi yung dahon lang ang kailangan dyan. Only the leaves. Pinapakuluan at iniinom ang tubig. Iyan yung chiko. Hindi na uubusan ng bunga. Lagi ako nag-harvest every 2 weeks. Ngayon marami na naman maliliit na bunga, guys. Matamis yan. Super tamis. View. Yung view dito sa harapan. Dito lang tayo sa loob. Minsan dati nilalagay ko dito yung ano, baguhan pa lang ako dati. Dito ko nilalagay, iniiwan ko dyan cellphone ko. Tapos ganyan. Dyan. Guys, I show you. See? May lapinigit ako. Gusto yatang injeksyonan yan. May ano na nga yung injection, may bakat ng injection dyan, oh. Oh, may lapinig. Maganda ang kulay niya. Huwag mo yang kakagatin, ha? Diba? B. Small B. Nice color. Ito yung aloe vera ko. Bili ako ng mayonnaise pag pumunta ko sa Sinsong. Nice vlog. Yung mayonnaise na walang pickles, di ba? Ang gagamitin ko.
Ito, yung iba nag-dry na. Nag-dry na siya. Mataba siya, diba? Ito din, pa-dry na siya. Kunin ko to siya. Ito, sayang, nag-dry na rin siya. Ito, kunin ko to. Gustong gusto ng lapinig dito. Ayan. Hello. Newbie here. Julie. Hello, mega shoutout Judeline Partido. Pardelio. Hello, mega shoutout sa iyo. Thank you sa thumbs up. Unahan mo sila nandiyan. Pwede ka magbaba ng link mo. Mga legit yan, mga kaibigan ko. Lahat sila. Mga legit yan. Shout out to all. Sabi ni Oscar Osmar. Tamsak host. Thank you, thank you. Sis Ezekiel Asher TV. Mega shout out to you. Thank you sa tamsak. Judeline pa. Wala akong jacket. Okay. Bigyan kita ng jacket. Sige, pwede ka magbaba ng link mo, Jodeline. Malaki na ba bahay mo, sis? Pwede ka magbaba ng link mo, sis, para madikitan kanila. Samahang matibay, may bago tayong bisita dyan. I-welcome natin siya. Oh, mayroon 900, malapit na pala siya malapit na siya, guys. Dikitan natin siya. Dikitan, unahan mo ako, Jugilin, unahan mo ako. Balikan kita mamaya. Lahat na nandyan. Dikitan mo sila. Mga legit yan. Ezekiel Asher TV. Naulahi. Okay lang yun, sisi. Jakitan mo, sis. Okay, si Fredelin, nasaan na siya? Okay. Okay, mayroon ka ng jacket. Gimoros Fredelin Vlogs. Pwede ka na magbaba ng link mo dyan. Thank you sa thumbs up. Ayan na, guys, nagbaba na si Jodeline Padino ng link. May jacket na po ako. Salamat. Sige. Mga lalabs, dikitan nyo siya. Hi Idol Wine Trust. Hi host. Hello rin sa'yo. Mega shout out Wine Trust. Mega shout out. Thank you for coming to my live stream. Thank you so much. Thank you sa suporta. Mahirap kapag may work tayo, no? Kasi maganda pag nandun sa atin, may freedom tayo, di ba? Dito kasi panakaw-nakaw lang yung natin, patago-tago. Tago-tago tayo kasi nandito yung mga amo. Dito lang sa gilid. Maraming salamat po, Vine Trust. Maraming salamat. God bless you. Maganda yung farm mo. I like it. Maganda yung farm. Ilagay mo na doon yung mga manok mo. Mag-vlog ka uli. Damihan mo yung manok. Wag yung pagsabong. Hindi maganda yung pangsabong. Malas yan. Yung mga inahin ang anuhan mo, alagaan. Dito lang sa gilid, host. Maraming salamat. Mga lalab.
Dikitan nyo si Wine Trust. May harang na din yan. Huwag nyong i-escape, mga lalab. Sana sis, one of these days, bago matapos ang May, makagraduate na ako ng airlines. Wangki sis. Malapit ka na kasi ano ka na 99 ka na, di ba? Road to 1K ka na, di ba? Mga dikit na ba lahat ng dito? Sis. Unahan mo ako sis. Dikitan mo ako, balikan kita mamaya. Mayang gabi kita balikan. Nagbinugoy na host. Gamay na lang, mapalo nagyud ni. Ayaw palo sis Ezekiel Asher TV. Madali lang madali lang magpaamo ng baby. Ilan na taon na yan? Wag mo siyang gupitan na na parang pang bad boy. Yung gupit niya, ayusin mo paggupit ng buhok kasi isa din yan, hindi rin maganda yung bibi buhok. Yung bibi mo, sisi, ayusin ang paggupit. Huwag yung style bad boy na kagupit kasi hindi rin hindi rin maganda yun sa baby. Ibigay ko lang to dito ha, maligo lang ako, okay. Di pa to ginupitan host kasi wala pang isang taon ang kanino yung baby nakita ko na gupit na nandito lang yata sa gitna ang binawasa ang tinira. BG ko host, sige, salamat lalab. Correct sis, ay agree ako dyan. Sa bata, kailangan natin ipakita sa kanila ang tama. Tapos ang baby mo sis, para hindi siya kasi diba sabi mo wild. Ito lang ang ko yung meron kahit ako walang anak kasi sanay ako mag-alaga ng bata. 15 years old pa lang ako, nag-alaga na ako ng bata sa Maynila for 6 years. Tapos dito sa Singapore, nag-alaga rin ako ng bata. Grade 1 ang inalagaan ko dito sa Singapore hanggang ngayon malaki na sila, may asawa na. Ang style ko kasi sis, ang bata kailangan lagi mong pakantahan pag pinapatulog mo siya. Tapos dasalan mo siya lagi. Mag-pray bago siya matulog. Pagdasal mo siya na maging mabait siya lagi. Tapos pag nahiga kayo sis, kailangan mababa siya. Ang ulo niya ba, hindi ba mas lagpas siya sa'yo? Kailangan mas mababa ang unan niya. Kasi yung iba kasing baby, pinapatulog nila, pinapantay sa kanila ang unan. Dapat hindi. Para makinig ang bata. Tapos ang baby, pag pinatulog mo, kailangan nakaharap ka sa kanya. Huwag mo siyang tatalikuran pag natulog ang baby. Style ko lang to isinishare ko lang
Dapat nakaharap ka sa bibi pag pinapatulog mo siya. Hakapin mo siya. Huwag mo siyang tatalikuran pag matulog ka. Bago matulog, lagi ka magsabi na good night. I-kiss mo siya. Salamat sa 15 viewers ko dyan, mga lalams. Thank you, God bless. God bless you all. Ayan, nakapasok na si Tweet sa loob. Nagnako. Ang kulit talaga ni Tweet, oh. Guys, ay papakita ko sa inyo. Yan si Tweet. Yung tinatawag ko na Tweet, yung maliliit na ibon, guys. Kaya nilang pumasok doon sa kulungan ni Hinghing. Ayan, labas-pasok, guys. Ang cute nila, ang galing pumasok, guys. Na-cute-cutean ako sa kanila. Kaya tinawag ko yung channel ko na Tweet. Kasi I like bird. Ako man, pag kinakantahan ko, hindi na nakakatulog dahil sa ngarag na boses. Pag ako nag-alaga ng bata, gustong gusto nila na tulog agad yan. Yan, guys. Kaya ako tinawag na Tweet ang channel ko dahil mahilig ako sa ibon. Ayan, ang cute. Maraming ibon dito sa bahay. Minsan isang grupo yan sila pumupunta dyan. Mananawag na naman yun. Dito lang, naka-BG sa Dick Mel TV. Thank you, Brother Mel TV, sa supportahan nyo. Wine Trust, hello. Patamsak, thank you, brother. Nakalumpagi ako dito sa sa sahig. Naririnig nyo, guys? Ayan, guys, ang cute. Ito, guys, yung pinakamaliit na ibon, guys. Ang cute niya, guys. As in, yellow yung yellow yung dibdib niya, ha? Yung kulay ng niya, balahibo, kulay yellow. As in, napaka-cute niya, guys. O, ayan, o. Ayan, o. Pakaliit niya, pero maingay siya, guys. Yan, guys. Beautiful bird. Happy siya, happy. Marami kasing pagkain dito, guys. Kaya gustong-gusto ng mga ibon. Umalis na.
Tapos na pala si Leonora. Hello, Ishika Asher TV. Oo. Excuse me. Oo, naririnig ko din yung sa mga matatanda. Ganyan, para madami ka alam about sa baby. Dapat nagka-baby ka na host. Yun nga, marami akong alam kasi nga, syempre panganay ako. Tapos sunod-sunod yung mga kapatid ko. 2 lalaki at saka 2 babae. Tsaka yung lola ko, turo din yun ng lola ko sa akin. Kung paano mag-alaga ng bata. Tapos pag 15 years old ko, pagdating ko sa Manila, yun. 8 months old yung inalagaan ko doon. Kaya kahit hindi ako tinuruan ng amo ko noon, alam ko na paano mag-alaga. Tama yun. Hello, Jonah. Nag-ILS ka na, sis? Hello. Thank you sa 12 billion viewers ko dyan. Thank you, guys. Yan o. Ang cute niya, di ba? Hindi ko yan siya ginatanggal kasi pangdagdag ng view. Hindi ko yan tinatanggal dyan. Maganda kasi. Ganyan. Tapos may maliliit pa na itong Hi, Amia, Ukulele, good morning. Mega shoutout sa iyo. Thank you sa tamsak, lalabs. Thank you for coming to my live stream. Thank you sa suporta nyo. Nadikitan na kita. Matagal na akong dikit sa iyo. Hi, host. Hello rin sa iyo. Ami Ukulele. Jubilin, pardi. Focus muna mangisda, sis, para makadirect kay lolo. Ilan na ba, sis? Ay, sinabi mo na pala kanina, no? Yung ba yun? Supporting her from Cebu. Thank you so much. Maraming salamat po. Shout out sa lahat. Sabi ni Ami Ukulele, guys. Welcome ka dito sa group namin. Samahang matibay. Mga bisdak. Thank you so much. Ang hirap mag-ano kasi, papo. Ang hirap pag mga pag busy at saka katulong dito sa ibang bansa, di ba? Panakaw-nakaw lang yung pagla-live stream. Minsan naka-steady lang kasi busy.
salamat sa suporta. Tamsak na host. Maraming salamat po. Amiya Yoken Lady. God bless you po. Magandang umaga sa inyong lahat. Sadik Mel TV, thank you sa tamsak uli. Maraming salamat, brother. Mega, excuse me. Mega shout out Ate Telma. Start ka na Ate Telma. 12 na. Ate Telma, hello. Mega shout out sa iyo. Mag-start ka na Ate Telma. BG lang host. Maraming salamat. Maraming salamat Pretty Lynn Vlogs. BG lang host. Thank you, thank you. Isama ko kayo, magtatapon ako ng basura. Ano ba yan? Ayun, namulaklak na yung binigay ni Pupo sa akin. Binigay ni Pupo na bulaklak. Hello, mega shout out Pupo. Ayan, flower na binigay mo, namulaklak na. Ito guys, yan. Oh guys, yung apple apple tree ko guys. Ayan. Payatot gaya sa akin. Pero matangkad na siya sa akin. Ang nagtanim, pandak. Ayan, apple ko yan. Apple tree. Paano to patabain para tumaba? Tamsak na host. Maraming salamat. Ameya, Yokelele. Thank you, thank you. Video lang host. Sarado ang gate. Hello, hello. Good morning, girl. Kyler and Vlog. Good morning, good morning. Hello. Good morning. Today is Wednesday again. Ikaw muna palit sa akin. Ha? Okay? Okay ba tayo?
Ikaw muna, Proxy. Ha? Say hello. Hello? Say hi. Say hi. Hi. Hello. Hello. Takut? Tik, tik, tik. La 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 la. La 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 la. Sing Hosanna. Sing Hosanna. Sing. Ah, la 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 la. Sige na. Again. La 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 la. La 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 la. Hello. Heng, Heng. Kumain ka na, Heng? One, two, one, two. Sige na. La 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 la. Sige na. Sige na. Kanta ka na. Ha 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 ha. La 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 la.
Anash Karaman, hello. Good morning, good morning. Salamat sa 7 billion viewers dyan. Anash Karaman, nag-start na ba si Ate Telma? Hello, Sisi. Ate Telma, mag-start ka na. Gihuyam. Katagun pod ka. Sige, matug ka na diha. Ahora ni dari butang kay. Katong gagmay na ibon kay. Musod. Pero masiro. Tusok host, maraming salamat sa tusok. Nels live vlog for memories. Tusok host, salamat po sa tusok. Nawala wifi kanina host. Yung anak man na, nagsige man nagmawala-wala ang wifi nato. Hirap signal Pinas host. Oo nga, Sisi. Mahirap. Paano na lang yan pag umuwi? Kaya nga, singabot kami pag habang nandito. Libre kasi dito yung kailangan bago umuwi na pasado na sa exam. Hindi ka masaya. Sabayan na kita. Sige na, kanta na. Sabay ka sa akin. La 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 la.
Kaya pala nawala ka, umalis ka pala dyan. Baka hindi siya mag-ilis. Paalam ka muna, lalabs. Sabihin mo muna kay Ate Telma kung mag-iilis ba siya. Pero piniim ko na siya kanina. Sabi ko mag-start na siya kung... At saka chinik ko siya kung nag-start na, wala pa naman. Hello, mega shoutout Ate Telma. Mag-LS ka ngayon, te? Kasi kung hindi, si Sis Leonora, anak ko ni Alberson, patunugin mo ng kampana mo, host. Hala, sige, hinghing. Patunugin mo daw yung kampana, hinghing. Kwetyen. Kwetyen. Shoot them. Good boy, quick. Guys, may nakita na naman akong twin banana. I like to eat twin banana, guys. See? Twin banana. I like to eat twin banana, guys. Since before. Kwetien, bell, the bell, ring the bell. Kwetien. Good boy. Shishe. Shishine. Sige na. Minggoy. Okay. Mag-ano ka na dyan? Ha? Okay. Good boy, good boy. Laglag na! Laglag ka na dyan! Agoy!
Gusto niyang lumabas, guys. So, salamat. Enjoy sa imong lunch, lalabs.
Ha?
Hello mga lalabs, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat. Nakikinig si Paro to. Tingnan niya kung paano siya makinig sa akin. Thank you so much sa suporta niyo. Maraming salamat po. Hey, sabihin mo Ming. Bye-bye! Si bye-bye! Yun ang mga ginawa ng pusa. Yung paa niya nasa taas. Sabi ko, para kang tiger. Sabi mo bye-bye. Wag ka. Wag! Sabi mo bye-bye. Sabi mo. Sa Dickmill TV, papalam na ako sa inyo. Maraming salamat sa suporta nyo. Gusto niyang i-id-id yung katawan niya dito sa paa ko. Ayaw ko kasi galang pusa to eh. Hindi namin alam kaninong yan eh. Sino may-ari niyan. Ay. Sabi nila swerte daw pag ganyan ang pusa. Nagaganyan. Papakainin ko siya. Bakit nakatitig ka sa akin? Bakit masama ang tingin mo sa akin? Matagal nakatambay sa iyo yung camera. Ngayon, pahabol lang kay meow meow. Pahabol lang kay meow meow ha. Magpapaalam na tayo. Gabay humiga. Sundalo ni Ezekiel. Paalam na mga lalabs. Maraming salamat. Bakit? Bigyan ko siya guys. Dito tayo kasi. Galit si Lola sa akin. Dito tayo dito. Dito kasi nagagalit si Lola. Dito tayo dito.
agi. Dito. Dito ka, dito. Pagagalitan tayo ni Laura, dito. Parang hindi niya type yung, dito. Dito, Parang hindi niya yata type. Ewan ko lang ha. Kung magustuhan niya. Kaya nagustuhan niya guys. Sige, makmak kasi ano na rin ako makmak. Sige, baba na kayong lahat. Sige. Maraming salamat mga lalabs. Malapit ko nang i-off to. Anuhan ko lang yung pusa. Ubusin mo yan ha, huwag mong sayangin. Kasi mahal yan. Sige, maraming salamat makmak. Baba na ako host. Tawag ako Pinas. Sige. Maraming salamat lalabs. Thank you sa pabiji. Lahat na nandyan. Mega shout out. Sundalo ni Easy Girl. Sadik Mel TV. Thank you. Gimo. Ross. Pretty Lane Vlog. Thank you. Thank you sa pabiji. Vienna Jong, thank you. Sundalo ni Ezekiel, thank you. Maraming salamat sa pabiji. Osmar. Maraming salamat Osmar. Judita Vlog. Ate Thelma, thank you so much. God bless you all guys. Thank you sa samahang matibay. Maraming salamat. Nagustuhan niya. Anong flavor nito? Nagustuhan niya yung ano. Ito yung flavor na ano. Binili ng tuna. Uy, kunti na lang, huwag mo sayangan. Uy, halika dito. Kunti na lang to. Halika dito. Gusto niya maghantay ng ano, ibon. May kunting natira. Ayan o, nangunak pa si Jao.
Hala, yung gulong baka mabutas yan. Huwag mong ganyanin. Oo. Anas Karaman. Halo, halo. Paalam na sa inyo, mga lalabs. Maraming salamat. Thank you so much, guys. Thank you. Maraming salamat po. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you sa samahang matibay. Nakita yung pusa, may parot. May parot, guys, may parot. Ayan, guys. May parot. May parot dito, guys. Parot na gala. Ayan, guys. Ala, tatlong piraso, guys. Kailangan, naririnig nyo, guys. Magka-hide ako dito. Kailangan ko mag-hide dito. Huwag ka munang lumipad. Huwag ko nang kita. Where are you? I cannot see you. Umalis. Oo. Sige na. Umalis na ka. Sige na, pwede na kayong bumaba, guys. Guys. Ito, may galit ditong parrot. Hindi. May nagliligawan ditong parrot, 4 na piraso, guys. Sige. Baba na, Anas Karaman. Maraming salamat. Sige, pwede na kayo pumunta sa Pwede na kayo pumunta sa iba. Kukunan ko lang ng video yung parrot. Ayun no, babae tsaka lalaki. Yan, liligaw. Yung maingay, lalaki. Lalaki yung maingay, guys. Nanliligaw ka lang, maingay ka pa. Yeah. White color girl and boy. Yeah. No. Yeah. Guys, nakunang-kunang kam na live ko siya, guys. Nagtatago ako, guys.
Yes, napukus ko. Yes. Hello, hello. Nakunan ko rin ng video. Si Parot. Yan. 5 piraso yan sila guys. Lagi yung pumupunta dito. Ayan o. Tingnan nyo yung ano. Balimbin o. Yan. Kinakain nila yung balimbin. So cute. Gustong gusto pa naman to ng alaga ko. Don't be afraid. Sumisilip siya. Sinisilip niya ako. Bita pa. Ano yan? May kamay dyan. Oh. Maraming salamat. Samahang matibay. Anuhan ko lang to kasi pagkakataon ko na to. Nakunan ko sila ng live. Ngayon lang yan nag-ingay. Lumabas. Ayun guys, oh. Ayun oh. Dalawa. Lalaki yung maingay. Ayun oh. Ayun oh yung babae nasa taas. Yung tinutungtungan niya, yan. Nandun sa taas yung babae. Ayun oh. Hindi ka anong nakikita kasi nasaan na dyan. Ayun yung babae. Ang sarap ng buhay nila, malaya silang lumilipad. Ayun o, dalawa guys, ayun guys. Pakimi pa yung babae. Pakipot pa yan siya, pakipot. Pag lumapit yung lalaki, lumalayo din siya. Ayun, lagot tayo dyan. Yung parot. Yan ang galanga parot. Isang grupo yan sila, pumupunta lagi dito sa bahay, kumakain ng mga prutas. Ayun o, ngayon lang yan nag-ingay, yung lalaki, nanliligaw siya o, ayun o, yan lalaki. Bigay mo sa akin yan, host. Ayan o. Punta ka dito, hulihin mo. Hindi ko nga alam kung paano hulihin yan. 5 piraso yan sila dyan. Yung Ayan o, binabalik nila yung ano o. Kinakagat niya o. Galit yata yan eh. Bigay mo sa akin, host. Halika dito. Hulihin mo. Hindi ko kayang hulihin eh. Nakita na niya ako. Dito po.
sa akin. Nagaya ko siya. Halika dito, lumapit ka dito. Halika. Parot. Halika dito, lapit ah. Bati tayo, bate. Halika dito. Come. Parot. Halika dito. May bit-bit na isang balimbing. Okay, huminto na siya. Okay. Thank you so much. Bye-bye. I love you guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you. Thank you.